Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Thursday, November 28, 2024. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, at sa kasalukuyan po dalawang weather systems ang nagdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Dito po sa ating latest satellite animation, may namamataan po tayong linya ng mga kaulapan dito po sa may bahagi ng Northern Luzon at nakakaapekto sa may area po ng Northern Luzon area. Yan po yung shear line o yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. So nakikita po natin na possible na magiging maulap po yung papawirin na may kasamang mga kalat-kalat mga pagulan sa may bahagi po ng Northern Luzon, and later this day ay maaaring magdulot din ito ng mga pag-ulan, especially po sa eastern sections ng Central at Southern Luzon area. So bababa po yung axis nitong shear line sa mga susunod na oras. Meanwhile, may namamataan din po tayong mga kumpul na kaulapan na currently ay nakakaapekto sa may bahagi naman po ng Mindanao. Yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At dahil po sa epekto nitong Intertropical Convergence Zone, mataas po yung posibilidad ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao area. At kung nakikita po natin itong mga kumpul na kaulapan, ay posible din po itong magdulot ng mga pag-ulan sa areas din po ng Visayas ngayong araw. So nakikita po natin sa nalalawing bahagi naman po ng ating bansa, patuloy pa rin po yung generally fair weather conditions, except na lang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga isolated na mga pag-ulan. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, dulot na epekto ng shear line, ay asahan po natin makakaranas ng mga pag-ulan sa ilang bahagi po ng Luzon area, particularly dyan po sa may Cagayan Valley, ilang bahagi po ng Cordillera Administrative Region, at bahagyang lalakas po yung epekto ng hanging amihan, bababa po yung axis ng shear line at magdudulot din ito ng mga pag-ulan sa areas naman ng Aurora at Quezon ngayong araw. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, generally magpapatuloy pa rin po yung maaliwalas na panahon sa mga bahagi po sa nalalabing bahagi po ng Northern, Central at Southern Luzon area. May mga pag-ambon pa rin po tayo or pulo-pulong mga pag-ambon na mararanasan dulot na epekto ng hanging amihan. Para naman po sa temperature forecast sa mga piling syudad dito sa Luzon, for Lawag po ang temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. May kababaan din po yung maximum temperature sa Tugigaraw ngayong araw. Aabot po ng 28 degrees Celsius, 16 to 23 degrees Celsius naman para sa Baguio City. Ngayong araw sa Metro Manila, temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 31 degrees Celsius, 21 to 30 degrees Celsius naman para sa Tagaytay. At para naman sa Legazpi, ang temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalawing bahagi po ng ating bansa, Visayas, Palawan, pati na rin sa Mindanao. Gaya po ng nabanggit natin kanina, dulot ng epekto ng Intertropical Convergence Zone, malaking bahagi po ng Mindanao as well as portions ng Visayas ay makakaranas po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Especially po sa areas ng Basilan, Sulo at Tawi-Tawi, gayon din sa areas po ng Northern Mindanao, Caraga at Davao Region, at sa area naman po ng Visayas, sa Eastern Visayas, as well as sa Bohol, pati na rin sa Siquijor, makakaranas po tayo ng makulimlim na panahon na may kasamang mga pag-ulan ngayong araw. At sa nalalabing bahagi po ng Palawan, sa Visayas at Mindanao, patuloy pa rin po yung generally fair weather conditions, ngunit mataas lamang po yung mga posibilidad ng mga thunderstorms pagdating po sa tanghali or sa hapon o sa gabi. So monitoring lamang po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division. Temperature forecast naman po sa mga piling syudad sa Visayas, Mindanao, pati na rin dito sa Palawan. Maximum temperatures po natin sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa aabot ng 33 degrees Celsius, 32 degrees Celsius naman para sa Iloilo, Cebu at Tacloban. Agwat po ng temperatura sa Zamboanga maglalaro mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, 31 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Cagayan de Oro at maximum temperatures para sa Metro Davao aabot ng 32 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, delikado pong pumalaot lalong-lalo po sa dagat baybayin ng Northern Luzon dahil inaasahan po natin yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan
dulot ng epekto nitong northeast monsoon, particularly sa dagat baybayin po ng Batanes, pati na rin sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, so may dagat baybayin ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. At sa mga susunod na araw, particularly this coming weekend, magpapatuloy po yung epekto nitong mga weather systems na currently ay nakaka-apekto sa ating bansa. So itong intertropical convergence zone, unti-unti pong tataas yung axis nito sa mga susunod na araw at magdudulot din po ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong weekend. At itong shear line naman po, unti-unti din po siyang bababa at magdudulot din po ng maulap na paporin na may kasamang mga pag-ulan hanggang sa area po ng Bicol region. So this coming weekend, magiging maulan po yung panahon, lalong-lalo na sa may bahagi ng Visayas, pati na rin sa Bicol region, as well as portions ng Mimaropa area, pati na rin sa may area ng northern portion ng Mindanao. Sunrise po natin ay 6:04 a.m. at sunset naman ay 5:24 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.dust.gov.ph. Yan ang politas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga.
Magandang gabi, Central Luzon. Ito ang CLTV 36 News at ako si Rizan Morten na naghahatid sa inyo ng update mula dito sa parade grounds ng Clark Freeport Zone kung saan isinasagawa po ngayon itong Christmas lighting ceremony na handog sa atin ng Clark Development Corporation bilang pamasko o magbigay po ng kasiyahan para sa mga magsisidalo dito. At yan, nakasalukuyan po ang programa ng CBC dito po sa Clark Christmas Display Lighting Ceremony. Ayan. Kani-kanina nga lang po nagsasalita si Regional Director ng Central Department of Tourism na si Richard Daynos para po banggitin po yung tema ngayon yung taon at ito po yung Threads of Kindness. Ibig sabihin po yung mga sinulid po ng pagkakapwa-tao. Yun po yung naging tema po nila para po sa event ngayong araw. At makikita nyo po may mga ilan-ilan po tayong makakabalena na nandito ngayong araw para saksihan po yung pailaw na isasagawa ng PDC. Ayan. At sa ngayon po, ayan, saktong-sakto po kabalen, naka-live po tayo ngayon. Meron pong runway show po, Ito po ay pinamagatang Threads of Kindness runway show. At featuring po dito ang Casa Moda of Mitch Veray. Ayan. Si Mitch Veray po ay isang kanyag na designer po dito sa ating Labubuad, Kapampangan. At yan, kung makikita nyo po ngayon, ay inirarampa po sa stage yung kanya pong mga creations. Ayan. Ang team po natin is Threads of Kindness. At yan mga kabalen, sa kasalukuyan, kasalukuyan po yung pagrampa po nitong collections ni Mitch Veray. At kanina pong inumpisahan itong programa, kasama po natin yung concert, yung pong choir ng AUF. Galing po sila sa Anglex University Foundation. Sila po yung nagbigay po sa atin ng opening number kanina pagkatas pong manalangin para po buksan or formal na buksan ito pong programa ng Clark Development Corporation. Sila rin po yung live na kumakanta ngayon mga kabalen. Pakinggan po natin, magaganda po yung boses po nila. At overlooking naman po dito sa choir natin, Ayan, kaya po nang sinabi ko, ongoing po yung fashion show, itong Mitch Veray collection para sa theme na Threads of Kindness runway show. Pinapakita po sa atin na yung mga kabal yung mapapansin niyo po mga kapatid po na hindi tumulong sa atin ng kapatuhan. Ayan, muli po live pong nangyayari Clark Christmas Display Lighting Ceremony. Dito po yan sa parade grounds ng Clark Freeport Zone. And as an expectation po mga kabalen, after po nitong fast show na ito, ay maya-maya lang po ay maririnig po natin bago po pagkatapos po, base po sa program, pagkatapos po pailawin itong mga Christmas decorations na nakikita nyo ngayon dito sa likod ng stage. Ayan. Meron pong Christmas tree sa kaliwa at meron naman pong parol sa bandang kanan. Paiilawin po ito maya-maya lang po ng mga kasamahan natin sa Clark Development Corporation. At pagkatapos po nun, ay magbibigay po ng maikling mensahe ang President and CEO po ng CBC,
Walang iba po kundi si Attorney Agnes VST de Benadera. Kitang-kita niyo po, kabalen, ang kasiyahan na hinahatid po nitong fashion show po featuring the collections of Kapampangan fashion designer Miss Veray. Again, ang tema po nitong fashion show na ito ay ang Threads of Kindness Runway Show. Kasama po ang ating mga chikiting para po iparamdam po sa atin ang kasiyahan ng Kapaskuhan. Ayan. Kung mapapansin niyo po yung ambience po ng mga manonood dito ngayon, mga kabalen, makikita niyo po yung mga ngiti sa kanilang mga mukha dahil po sa napapanood nilang fashion show kung saan meron pong magandang kasuotan silang nakikita. And at the same time, may mga bata po na nagpapakita ng ngiti at kasiyahan. Napakagandang tema po para po ipakita ang diwa ng Kapaskuhan sa mga nagsidalo dito sa parade grounds ng Clark Freeport Zone. Again po, para sa mga kakatutok pa lamang po sa ating live coverage dito po sa Clark Christmas Display Lighting Ceremony. Dito po yan sa parade grounds ng Clark Development Corporation or Clark Freeport Zone. Broadcast ando po sa atin ng Clark Development Corporation. Kakaroon po tayo ng lighting ceremony maya-maya, pero bago po yan, ayan, bilang pang appetizer po na isasagawang pailaw mamaya ay isang fashion show po featuring the collections of Miss Veray. Para po dun sa mga nagtatanong kung nasaan po tayo banda, malapit po tayo sa Children's Playground, no? Dito po yan sa parade grounds ng CDC. Mga kabalen, nasasaksihan niyo po sa ngayon, no? Ang President and CEO, kasama po siyang gumampa, si Attorney Agnes VST de Benadera. Yan. Kasama po siyang nagpakita po ng isa dito sa mga collection, sa mga fashion clothing nitong si Miss Veray. Yan po si Attorney Agnes VST de Benadera.
kayo po kakitayapin po yung although medyo general ya po yung kakatamong team, Trends of Kindness, or na pong sabihan yung sinulat po na yung pamikatao, yung pamikatao tamo. Akakit nyo po kini yung Paskong Kapampangan. Pauli na po yung makune, masaya, ating parol, ating Christmas tree. Kaya katamo ya po talaga yan. Kabalen, Diana Panganiban, yes, tutupin po ang international po itong event na nasasaksihan natin mamaya. At to remind you po, hindi pa po dito nagtatapos yung mga events. Ito po ay appetizer pa lamang, ika nga. Mamaya ay magkakaroon po ng pailaw para po magkaroon at makita natin yung totoong kasiyahan. Miss Mitch Vilay of Casa Moda. Yan po mga kabalen, nakikita niyo po si Mitch Vilay. Siya po ang designer ng mga damit na inirapa po na nasaksihan niyo po kanina. What about a resounding applause for our Friends of Kindness Runway Show? Thank you so much to all our models, and of course, thank you so much to our featured designer, Miss Inspiral of Casa Moda, and the children of Duyan Ligaria. Yan po mga kabalen, nasaksihan niyo po ang fashion runway po, no? Hatid po sa atin ng designer, Kapampangan fashion designer na si Mitch Vilay, with a team po, with a thread of kindness, kung saan nakita niya po, no, nag-ramos, umampa po itong ating mga official sa CDC, kasama po ang mga kabataan nang sa gayon po ay maipakita po ang ngisi sa kanilang mga mukha. It's a very best way po para ipakita natin ang diwa ng Pasko. Matatapos lamang po, pero mga kabalen, susunod po, maya-maya lang, masasaksihan na po natin ang pagpapailaw po dito sa mga Christmas tree at parol na kanilang sinetap dito sa CDC Parade Grounds. Maya-maya lang yun. Manatili po kayong nakatutok dito sa aming live The past year has been challenging, but we have also accomplished and succeeded in many avenues and events. Tonight, we celebrate them all. To lead us in this ceremonial lighting, we welcome our esteemed leaders, Attorney Agnes B.S.T. de Banadera, President and CEO of Quad Development Corporation. Attorney Brian Matthew de Pomoceno, CDC Board of Director. Director Richard Dinos of the Department of Tourism Region 3. Mr. Joseph Alcazar of SIAC, President and CEO of SIAC. And also joining us is Ms. Mitch Vilay. We also request the following to join our leaders on mga stage. makeshift CDC switches po directors and dito vice sa harap ng presidents stage. join. Ito po ay magsisilbing Representatives from ceremonial PCDA, switches po, no? SILA, Na and magiging our hudyat esteemed po hotel upang and tourism buksan po partners. itong mga pailaw na nandito ngayon sa likod ng stage. Please join them as well, Mr. Noel F. Mananquil from Lipad, President and CEO of Lipad. Meron pong sa kasalukuyan, 5 makeshift switches po as a ceremonial switches para po matuluyan na pong mabuksan ito pong parol at Christmas tree na nakaset up sa stage yan. Narito po, no? Kasama po natin yung mga Everyone, are you ready to light up this displays? I can hear you. Are you ready? Ilang sandali na lang mga kabalen. Oras po na maibaba nila itong Also mga inviting ceremonial as well switches. our Ay friends from SM. makikita po Please natin join as well. ang magic
na inihanda ng Clark Development Corporation para makita natin at inyong masubaybayan kung ano ba ang Paskong Kapampangan. I guess we're all set. Ladies and gents, may we all stand please. Tayo po tayo lahat. Everyone, let's all stand and let us all count down together as we light the night with love and kindness. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kita niyo naman mga kabalen, buwan pa lamang po ng Nobyembre, pero ramdam na po natin ang diwa ng Pasko. Dito po yan sa Clark Freeport Zone. Tunay nga, Paskong Kapampangan, Paskong Kabalen ito. Ayan, ang parol at ang Christmas tree. Pinailawan para makita natin at maramdaman natin ang diwa ng Pasko. Mga kabalen, habang nagkakantahan po itong ating mga choir na mula po sa Angeles University Foundation, makikita niyo po kung gaano maganda yung scenery sa mga oras na ito. Nasa likod po nila yung parol at nakakita po itong kakanta. About a successful Clark Christmas display live. To our guests, you may now be seated and may request the following to please remain standing and be in front of the stage. Once again Of po, course, we have Attorney tugtog Agnes po na Diaz de ito ay Banadera, handog po sa atin, our ng ating CDC mga Board of choir Directors, mula Director po sa Richard Angeles Dinos, University Mr. Foundation. Joseph Ayan, Alcazar, Ms. Mitch Piray, Mr. Juan Abacano, Mr. Frank Opisyal na pong binuksan at pinailawan representatives from ito pong LGU, PC Directors, Christmas tree CBC at a parol dito and our sa tourism-related establishments. parade grounds ng CDC. Napakaganda po Let's kapatid. all gather in front of the stage for a group photo op. Kakaroon lamang po ng photo op po, no? Itong mga official po ng Clark Development Corporation, kasama po si Regional Director ng Department of Tourism, RD Richard Dinos. Gayon din po ang mga partner LGUs po ng CDC. Yung mga sakop po nilang lugar, yan po ay ang Capas Tarlac, ang Angeles City at ang Mabalacat City sa Pampanga. Nariyan din po ang kanilang mga partner agency dito sa loob ng Clark Development Corporation.
Pagkatapos po ng photo op na ito, mga kabalen, magkakaroon po ng maiksing mensahe si President and CEO ng Clark Development Corporation. Yan po ay si Attorney Agnes VST de Benadera. Mapapakinggan po natin yan maya-maya. Thank you so much to our esteemed guests. You may now be seated. To remind us of the deeper meaning of this celebration and to share her message of hope, let us welcome the President and CEO of Clark Development Corporation, Attorney Agnes VST de Benadera. At papalapit na po sa entablado para magbigay po ng kanyang maikling mensahe si Clark Development Corporation President and CEO, Attorney Agnes VST de Benadera. Natakot at makasayaw pa ako. Anyway, Habang nakailaw po yan, syempre, good ang ating evening mga po all. Christmas tree, ang ating Christmas tree at ang parol. Good evening. You know, when I saw the Christmas light, the Christmas tree, and when it got lighted, and when I saw the big parol, and it got lighted, the memories of childhood came back. Because we were all once children. And the best time in our lives, I'm sure, is Christmas time. Christmas time because that will be the chance for us to have new clothes, new shoes, something else. I remember in Quezon, which I really celebrated with joy. One is the fiesta, and the other is Christmas. Because then I will see the Chubibo. You know what Chubibo is? Ferris wheel. But in Tagalog, it's called Chubibo. So, brings so much joy and happiness. Have been very, very lucky that we were not affected by the 7 typhoons that came one after the other out there and in region 3 and in people suffered. So this time, let us really share. In fact, we just got a letter or a notice from our Executive Secretary, Luke Bersamin, speaking in behalf of the President that we have to tone down our celebration and instead share our blessings, share the happiness, and we can still celebrate and yet not spend as much. Of course, it's nice to be spending very much when we have something to spend. It's nice to have a lot. It's nice to have parties with a lot of raffle prizes. But then this is the time when we have to think of the others. And we saw the devastation. Even before you came here, we have heard of that. We have seen it. We have seen that in the YouTube. We have seen that in the news. So let's count our blessings. But as we go on to count our blessings, let us share our kindness. We at the Clark Development Corporation is now looking at which place to go
which place to go here in Region 3, and as evaluated by DSWD, Aurora province is the most devastated. So we're considering on going there. But of course, around us, there are people we can extend our and share our blessings. Of course, we have the Duya ni Maria, and the story of every child is a story of life, a story of desperation. It's also a story of a hope. It's a story of hope because you and many of you have been sharing your blessing. Magandang umaga po mga PO viewer tuloy, mga news streamer. Ayan, good morning ho. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Ayan, welcome sa ating news streaming. Ngayon pong araw ng Huwebes, November 28, 2024. Kumusta ho kayo mga kabalen? Ito hong ating pinapanood sa kasalukuyan. Ito ho yung pagpapailaw ng mga Christmas decors. Oo, dyan ho sa may Clark Parade Grounds. Ay napakaganda. Lilipat lang ng pwesto si Kuya Justin. Ito, lilipat lang ako. Ayan, okay, nasa other side. Okay po, welcome ho sa ating news stream. Ito hong pinapanood natin kanina pa, no? Ito hong nangyari nga pagpapailaw ho ng mga Christmas decors dyan ho sa Clark Parade Grounds. Nangyari ho ito mga kabalen, kagabi ho, November 27. Yan ho ang tinutukan ng ating reporter na si Lizen Morten. Tapos ito ho, mga news streamer na nanonood ho sa atin. Kanina ito nagsasalita, pinapanood nga natin si President and CEO ng Clark Development Corporation. Wala pong iba, Attorney Agnes VST de Banadera. Ang sinasabi niya ay kabilang ho sa mga plano na gagawin ng Clark Development Corporation ng CDC ay ito ho nga mag-abot ng tulong sa mga probinsya, lalawigan na labis na tinamaan po ng sunod-sunod na bagyo dito ho sa ating rehiyon gitnang Luzon, at nakipag-ugnayan ho sila sa OCD, Office of Civil Defense. Kabilang ho dun sa mga na nabanggit, sinabi na dapat ay pupuntahan, isa ho dun sa mga pinaplano nila, itong lalawigan ng Aurora. Dahil ho sa mungkahi na rin ng Civil Defense, OCD, talagang grabe ho itong epekto dito hong bagyo. Di ba, naibalita rin ho natin sa CLTV 36 News na umabot ho sa mahigit 800 ho yung winasak na bahay ng mga bagyo dyan ho sa lalawigan ng Aurora. Ito ho mga kabalen, yan ho ay isa doon sa mga mensahe. At syempre, binati rin ng Merry Christmas ni President and CEO de Banadera. Ito hong lahat ng mga stakeholders, bisita, partners ng Clark Development Corporation. Kanina nasaksihan din natin yung isang fashion show ng mga obra ho ng Kapampangan designer na si Ma'am Mitch Veray. Isa rin ho yan sa ating mga sponsors, naging sponsor dito sa CLTV 36. Kung natatandaan ho ninyo, yung mga suot kong coat noong tayo ay nagproprograma dyan sa, ano nga ba yung studio natin dyan sa Jasa, yung sa tapat, yung nakikita po yung billboard. Yan ay mga obra po ni Ma'am Mitch Veray. Yan. At syempre present sa naging ceremonial lighting ceremonial lighting ng mga parol at ng mga iba't ibang Christmas decors dyan po sa Clark. Etong mga partner LGUs, nandyan nga ho yung iba't ibang mga local officials, mayors. At nakita natin kanina si Regional Director Dr. Richard Dinos ng Department of Tourism dito po sa Central Luzon. Ayan. Shout out muna tayo, watching from Silang Cavite, si Brian Limbag. Maraming salamat Brian sa iyong walang sawang pagtutok. At ito, shout out from Bacolor, naghihintay ng coverage tong si Kuyang Art Consuelo. Ayan, ito pong inyong napapanood
na magagandang video ng parol at iba't ibang pailaw dyan ho sa Clark Parade Grounds kagabi ay kuha po ni Kabayan Art Consuelo. Ayan, napakanga ng mga ilaw dyan, Kuya Justin, napakaganda. Ayan, kaya dapat mapasyalan ng ating mga kababayan. Ay, tama, kabayan. Oo, eh, tsaka ang ganda ng video ninyo, ha. In fairness, ang ano para ako nandun, para ako namamasyal na rin. Ayan, nakikita natin sino yung mga bisita, at nandyan si Atty. De Banadera, ito, yung ibang mga opisyales. Na kanina nakita ko rin ang ating kaibigan at dating kasamahan dito sa CLTV 36, si Nicolette Henson. Oo. Ito, nakikibalita tayo. Ayan. Nandyan din si Ma'am Nicolette. Si Nicolette, at sino pa ba yung mga nakita natin yung ibang mga kaibigan natin from the media, nandyan din ho. Ito. Ayan, Kabalen, bitawan ko muna. Ito hong pinapanood nating Christmas lighting po o yung ceremonial lighting ng mga Christmas decors dyan ho sa Clark, Freeport. Ito, kung gusto nyong mapanood yan, abay, pumunta lamang kayo dyan sa page ng CLTV 36 News dahil available ho yung live report ni Lizen Morten at ni Kabayan Art Consuelo kaugnay ho niyang makulay na selebrasyon, makulay na pagdiriwang na yan dyan ho sa Clark. Simulan natin dito sa isang malaking balita. Kanina hong umaga ay ayan, diyanig ho ng magnitude 5.2 na lindol. Ito pong Tarlac City. Basahin ko lamang yung detalye ng report na iyan. Para kumusta ho kayo? Kayo ba naranasan nyo ba yung lindol? Naramdaman nyo ba yung epekto ng lindol kaninang umaga? Diyan ang sentro niyan ay sa may Tarlac City. Magnitude 5.7 pala. Let me correct that ho, mga news streamer. That's magnitude 5.7 according to PHIVOLCS. And here are the details po ng report na iyan. Okay. Ito po, niyanig po ng lindol ang Tarlac City ngayon hong Huwebes, November 28. Ayan. At nasan ba? Ayun, nawala. Ito, base ho sa report ng PHIVOLCS, nangyari ang 5.7 magnitude na lindol kanina pong 5:58 ng umaga. At naitala po ang mga sumusunod na instrumental intensities sa ilang mga lugar. Intensity 3 ang naramdaman ho dyan sa may Bani, Pangasinan. Intensity 2 naman sa Santa Ignacia at Ramos, Tarlac. City of Dagupan, Masinloc at Botolan, Zambales, Olongapo City, Bontoc, Mountain Province, Vigan, Ilocos Sur. Habang intensity 1 naman ang naitala o naramdaman sa Tarlac, City of Tarlac at Bamban, sa Tarlac, sa Guagua, Pampanga, dyan ho sa Abukay at Dinalupihan, Bataan, City of Urdaneta, Pangasinan, Nampicuan, Nueva Ecija, Santol, La Union, Bustos, Bulacan, Pasukin, Ilocos Norte at City of Navotas. Yan ho ay yung dyan ho naramdaman sa mga binanggit ko hong lugar yang epekto ng lindol. May katsunod ho yan, babasahin ni Kuyang Justin, pinag-iingat ho ang publiko sa posibleng banta ng aftershock. Ito po ay inilabas ng PHIVOLCS kani-kanina lamang bandang alas 6, alas 7 ho ng umaga, kaugnay nga nito hong lindol na nangyari ho kaninang 5:58 in the morning. Yung mga kababayan natin dyan sa Tarlac City, Kabalen, kumusta kayo po? Mag-comment ho kayo. Naramdaman ho ba ninyo? Ito, nakibalita ho tayo sa PDRRMO sa Tarlac. Ito, wala naman pong damages na naitala. Ayan. At magpapadala ng situational report. Ayan, ninintay ho natin sa kasalukuyan itong situational report mula sa PDRRMO sa Tarlac. Pero ito ho, Kabalen, kinumpirma na ng PDRRMO Tarlac na wala pong mga damages walang damages na naitala iyang pagyanig dyan ho sa Tarlac City, yung 5.7 magnitude earthquake. Opo, yan ay latest mula sa PDRRMO sa Tarlac po.
At hinihintay lang natin yung kabuang detalye pa. Magpapadala ho sila. As we speak, nag-uusap ho yung ating mga kasamahan dito sa CLTV 36 News. At ito hong mga magigiting na tauhan ng PDRRMO sa Tarlac para ho makapagbigay kami ng detalye sa inyo sa oras na ito. Ulitin ko lamang, wala pong naitalang damages ito pong PDRRMO Tarlac sa nangyaring pagyanig. Thank God naman, maraming salamat at ligtas ho yung ating mga kababayan at wala rin ho mga nasirang mga properties. Based dun sa report ho ng PDRRMO as we speak, hinihintay lang ho natin yung kabuang situational report. Ayan. Kumusta ho kayo? At naway, nasa mabuti ho kayong kalagayan sa mga oras na ito. Muli ako pong lingkod, Justin Dizon, nagbabalita, naghahatid po ng impormasyon dito sa CLTV 36 News Stream. Bigyang daan muna natin itong ilang mga pagbati mula sa ating mga masukid na followers. Ito si Brian Limbag, sabi niya, maganda mga ilaw sa Pampanga po. If may bahay ka dyan, lugar, punta ako dyan. If nakatira po ako, Pampanga po, Justin. Yan, Brian, oo. Pwede. Brian, iimbitahan kita. Gusto mo nang pumasyal sa Pampanga sa December 14, iyang Giant Lantern Festival. Kung nagandahan na tayo sa mga pailaw na napapanood natin ngayon, ayan, tiyak, mas magagandahan pa tayo sa makikita nating ito, Giant Lantern Festival sa darating na December 14. Araw ho yan ng Sabado. Mangyayari ho yan sa Robinson Star Mills, Pampanga. Live at mapapanood din po sa CLTV 36 syempre sa loob ho ng 17 years, mag-18 years na ngayon. Yung Giant Lantern Festival, maraming bahay po ang nararating. Hindi man maipasok yung gahiganting parol sa ating mga tahanan, ay tiyak naman may dadala ho yan ng CLTV 36 sa ating mga kababayan na nakakamiss nung daang taong tradisyon. Higit 100 taong tradisyon na po itong ating pinag-uusapan, itong Giant Lantern Festival. Kabalen, panoorin muna natin itong weather update mula sa ating Weather Bureau. Do kanina na i-play ko na ito, pero para ho sa mga kababayan nating nakatutok sa telebisyon, dahil live ho tayong napapanood, hindi lamang sa Facebook ng CLTV 36 at maging sa YouTube page o YouTube account, kundi live din ho tayong napapanood dito ho sa sa Channel 36, sa Signal Channel 115, nationwide ho yan sa Signal, at syempre sa Free TV, Channel 36, dito po sa Central Luzon, at dito po sa ating Lalawigan, Pampanga, at syempre ho doon sa ating mga 38 cable partners. Ito, i-share ko na. At ako i-exit muna. Ayan. Mag-comment lamang ho kayo dito sa ating discussion at makisama ho sa talakayan ngayong araw ho ng Huwebes, November 28. Ilang tulog na lamang, Desyembre na, at magpapasko na ho mga kabalen. Ito, as a report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Thursday, November 28, 2024. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, at sa kasalukuyan po dalawang weather systems ang nagdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Dito po sa ating latest satellite animation, may namamataan po tayong linya ng mga kaulapan dito po sa may bahagi ng Northern Luzon at nakakaapekto sa may area po ng Northern Luzon area. Yan po yung shear line o yung pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. So nakikita po natin na possible na magiging maulap po yung papawirin na may kasamang mga kalat-kalat mga pagulan sa may bahagi po ng Northern Luzon, and later this day ay maaaring magdulot din ito ng mga pag-ulan, especially po sa eastern sections ng Central at Southern Luzon area. So bababa po yung axis nitong shear line sa mga susunod na oras. Meanwhile, may namamataan din po tayong mga kumpul na kaulapan na currently ay nakakaapekto sa may bahagi naman po ng Mindanao. Yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At dahil po sa epekto nitong Intertropical Convergence Zone, mataas po yung posibilidad ng mga pag-ulan sa malaking bahagi
ng Mindanao area. At kung nakikita po natin itong mga kumpul na kaulapan, ay posible din po itong magdulot ng mga pag-ulan sa areas din po ng Visayas ngayong araw. So nakikita po natin sa nalalawing bahagi naman po ng ating bansa, patuloy pa rin po yung generally fair weather conditions, except na lang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga isolated na mga pag-ulan. Sa magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, dulot na epekto ng shear line, ay asahan po natin makakaranas ng mga pag-ulan sa ilang bahagi po ng Luzon area, particularly dyan po sa may Cagayan Valley, ilang bahagi po ng Cordillera Administrative Region, at bahagyang lalakas po yung epekto ng hanging amihan, bababa po yung axis ng shear line at magdudulot din ito ng mga pag-ulan sa areas naman ng Aurora at Quezon ngayong araw. Samantalang sa nalalawing bahagi naman po ng Luzon, generally magpapatuloy pa rin po yung maaliwalas na panahon sa mga bahagi po ng or sa nalalawing bahagi po ng Northern, Central at Southern Luzon area, may mga pag-ambon pa rin po tayo or pulo-pulong mga pag-ambon na mararanasan dulot na epekto ng hanging amihan. Para naman po sa temperature forecast sa mga piling syudad dito sa Luzon, for Lawag po ang temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. May kababaan din po yung maximum temperature sa Tugigaraw ngayong araw. Aabot po ng 28 degrees Celsius, 16 to 23 degrees Celsius naman para sa Baguio City. Ngayong araw sa Metro Manila, temperatura ay maglalaro mula 23 hanggang 31 degrees Celsius, 21 to 30 degrees Celsius naman para sa Tagaytay. At para naman sa Legazpi, ang temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalawing bahagi po ng ating bansa, Visayas, Palawan, pati na rin sa Mindanao. Gaya po ng nabanggit natin kanina, dulot ng epekto ng Intertropical Convergence Zone, malaking bahagi po ng Mindanao as well as portions ng Visayas ay makakaranas po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Especially po sa areas ng Basilan, Sulo at Tawi-Tawi, gayon din sa areas po ng Northern Mindanao, Caraga at Davao Region, at sa area naman po ng Visayas, sa Eastern Visayas, as well as sa Bohol, pati na rin sa Siquijor, makakaranas po tayo ng makulimlim na panahon na may kasamang mga pag-ulan ngayong araw. At sa nalalabing bahagi po ng Palawan, sa Visayas at Mindanao, patuloy pa rin po yung generally fair weather conditions, ngunit mataas lamang po yung mga posibilidad ng mga thunderstorms pagdating po sa tanghali or sa hapon o sa gabi. So monitoring lamang po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division. Temperature forecast naman po sa mga piling syudad sa Visayas, Mindanao, pati na rin dito sa Palawan. Maximum temperatures po natin sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa aabot ng 33 degrees Celsius, 32 degrees Celsius naman para sa Iloilo, Cebu at Tacloban. Agwat po ng temperatura sa Zamboanga maglalaro mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, 31 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Cagayan de Oro at maximum temperatures para sa Metro Davao aabot ng 32 degrees Celsius. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, delikado pong pumalaot lalong-lalo po sa dagat baybayin ng Northern Luzon dahil inaasahan po natin yung maalon hanggang sa napakaalong karagatan dulot ng epekto nitong northeast monsoon, particularly sa dagat baybayin po ng Batanes, pati na rin sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands, so may dagat baybayin ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. At sa mga susunod na araw, particularly this coming weekend, magpapatuloy po yung epekto nitong mga weather systems na currently ay nakaka-apekto sa ating bansa. So itong Intertropical Convergence Zone, unti-unti pong tataas yung axis nito sa mga susunod na araw at magdudulot din po ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ngayong weekend. At itong shear line naman po, unti-unti din po siyang bababa at magdudulot din po ng maulap na papurin na may kasamang mga pag-ulan hanggang sa area po ng Bicol Region. So this coming weekend, magiging maulan po yung panahon, lalong-lalo na sa may bahagi ng Visayas, pati na rin sa Bicol Region, as well as portions ng Mimaropa area, pati na rin sa may area ng northern portion ng Mindanao. Sunrise po natin ay 6:04 a.m. at sunset naman ay 5:24 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.dust.gov.ph. Yan ang politas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga.
At nagbabalik po ang POV, mga kabalen, mga POV tuloy. Ayan na naman ako. Ito po, nagbabalik po ang news stream, mga news streamer. Ito, nabasa ko kasi yung POV kanina at yung hong balita. Ito hong tinututukan ho natin kagabi. Ito hong contempt, contempt order po na ipinataw kay dating Mexico Mayor Teddy Tumang. Yan po yung isa dun sa mga balita na binantayan ho natin sa POV kagabi yan. At syempre tuloy-tuloy ho yung pagbabantay, pagmomonitor natin dito sa CLTV 36. Ito po nga nangyaring Quad Committee hearing. Ito, pakita natin yung balita. Ito ho mga kabalen. Para ho doon sa mga hindi pa nakakaalam, in case you miss it, ika nga, ito po ay binawi na ng Kamara kagabi. Bago po maghating gabi, ito pong contempt order para po kay ex-Mayor Teddy Tumang ng Mexico, Pampanga. Basahin ko yung ilang mga detalye kaugnay ng report na yan. Ipinawalang bisa po ng House Quad Committee ang contempt order para kay Mayor Teddy. Ito dahil ito ay pinalabas na nga po ng detention facility. Ito pong dating alkalde. Dinetain ho kasi si Mayor Tumang dyan ho sa detention facility ng House of Representatives, mga kabalen. Mga news streamer. Lakas pala ng bed ko kanina. Ayan, ulitin ko lang. Para ho doon sa mga hindi nakakaalam, at update lamang ho dito ho sa usapin kay dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang dahil siya po ay ipinasight in contempt. Na-contempt po siya kahapon dyan sa House of Representatives. Kung bakit ito ho ipinasight in contempt ng HOR si dating Mexico Pampanga Mayor Teddy Tumang sa gitna ho ng pagdinig ng Kamara ngayong Miyerkules, November 27 dahil umano ito sa hindi pagsagot ni Tumang sa mga katanungan at pagtatago daw ng impormasyong kanyang nalalaman. At ito po, at doon sa update, itinanggi ho ng dating alkalde sa naging pagdinig, itinanggi ng dating alkalde na kilala niya ang mga negosyante at mga incorporator ng Empire 999 Warehouse na sina Willie Ong at A.D. Yang. Nagsilbing resource person si Tumang sa pagdinig kaugnay ho ng investigasyon sa nakumpiskang shabu sa Mexico noong 2023 na nagkakahalaga po ng 3.6 billion pesos. At gaya nga ho ng aking nabanggit, ay pagsapit po ng before midnight o bago maghating gabi, ay ipinawalang bisa po ng House Quadcom ito pong contempt order laban sa dating alkalde ng bayan ng Mexico, Pampanga. Pero ito ho mga kabalen, at yan pong mga insidente yan, bagamat ganyan ho, itong naging resulta, bagamat pinauwi ho si Mayor Tumang o dating Mayor Tumang, naglabas ho ng pahayag, itong kanyang anak, So itong ito pong video message ni Dr. Hazel Tumang came out before the lifting of the contempt order. But nonetheless, ito po ay pakinggan natin, panoorin natin itong pahayag ni Dr. Hazel Tumang, anak po ni dating Mayor Teddy Tumang ng Mexico, Pampanga. Ayon ho sa ayon po kay Dr. Hazel, hindi na makatarungan itong ginagawa sa kanyang ama at halata na raw masyado itong nangyayari. At ito po i-play ko yung video para ho mapanood natin sabay-sabay. Mga kabalen. Na planado at sinadya. Masyado pong halata na planado at sinadya na maging ganito ang kahihinatnan ng ginawa ninyong paglilitis. Kung mapapanood niyo po ang ginawang paglilitis, hindi po pinayagang pumasok ang mga kasamahan ng aking ama na gusto pong sumuporta sa kanya. Samantalang, hinayaan po nilang pumasok ang
ang mga taga-suporta ng oposisyon. Ni hindi niyo po siya hinayaang magsalita o magpaliwanag at hinatulan na kaagad ng pagsisinungaling. Ganun po ba ang ginagawa ninyo kapag hindi kayo sang-ayon o hindi nyo nagustuhan ang mga sagot ng inyong mga nililitis? Masyado naman pong pang-aabuso yan ng kapangyarihan. Masyado pong halata na may motibo ang lahat ng to. Sobra na, nakakagalit na, hindi na tama. Kung ang abuse of power ay nagagawa nyo sa amin, mas magagawa nyo ito sa mga ordinaryong mamamayan ng Tercera Distrito. Masyado pong halata na planado at sinadya na Yan ho mga kabalen ang pahayag ni Doktora Hazel Tumang, kaugnay ho nitong nangyaring paglilitis sa kanyang ama. Oo, naging gaya nga ho ng aking binabanggit, ay naimbitahan ho si ex-mayor Teddy Tumang dyan ho sa House Quadcom hearing para maging resource person kaugnay ho nitong nakumpiskang illegal na droga sa bayan ho ng Mexico, Pampanga taong 2023. At dahil ayon ho sa Quadcom, allegedly nagsisinungaling daw etong si Mayor Tumang kaya kanilang isinight in contempt. At idinete na o ikinulong sa detention facility po ng House of Representatives dyan sa may Batasan sa Quezon City. At subalit, bago po maghating gabi, ay gaya ho ng aking naibanggit na balita kanina, binawi ho ng Kamara o ng House Quadcom yung contempt order. At ito po, ayon naman sa anak ho ni Mayor Teddy na si Dr. Hazel Tumang, ay masyadong halata. Yan ho ang kanyang terminong ginamit at tila may motibo. Itong ginagawa sa kanyang ama. At hindi raw nagiging patas yung trato doon sa investigasyon. Meron pa binabanggit ang Dr. Tumang na doon sa mga hindi pinapasok yung kasamahan daw ng kanyang ama, subalit yung sa oposisyon pinapasok daw lahat. At ang tanong niya kung nagagawa daw sa kanila, paano pa raw kaya sa mga ordinaryong mamamayan ng Tercera Distrito. Yan ho yung naging pahayag ng anak ni dating Mayor Teddy Tumang ng Mexico, Pampanga na si Dr. Hazel Tumang. Dumako naman ho tayo sa iba pang mga balita dito ho sa page ng CLTV 36 at iba pang mga update. Ito, bago ho ang lahat ayan. Balitang basketball muna ho tayo. Pabiyahe na pong Dubai ang Pampanga Giant Lanterns para ho sa Game 1 and 2 ng MPBL National Finals. Kasama ho nila tumulak patungo dyan sa Dubai, UAE, si Governor Coach Dennis Delta Pineda. Sila po ang first batch ng Team Pampanga na babiyahe ng Dubai. Habang si team owner E.G. Gonzalez naman at ang kanyang pamilya o pamilya ng mga players ay babiyahe rin para naman dun sa second batch ng Team Pampanga. Ayan, good luck ho sa mga manlalaro ng Pampanga Giant Lanterns. Good luck ho dito sa ating kupunan at maging sa Quezon Huskers. At siyempre, excited ho ang lahat para sa bakbakan sa hardcourt championship finals po, national finals ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Time check tayo, 10:48 na po ng umaga, November 28. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagbabalita. Ito, silipin naman natin yung ilang mga anunsyo, at mga dapat paghandaan kaugnay ho nitong
Meron, ito, power interruption, ha? O mga, yan, pakita ko na. Basahin ko lamang, ito hong mga power interruption. Lipat ako dito. Wait lang. Yan, ay hindi, dito eh. Yan, okay. Dito na lang ako. Yan, sure na ako dito mga kabalin. Ito mga kariyan, no, basahin ko lamang. Power interruption. November 29, araw ho yan ng Biyernes, alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Alang power. Saan? Diyan ho sa mga barangay ng Sasmuan, Pampanga na sineserbisyohan ng Pelco 2. Oo. Walang kuryente ho, ha. Yan ho ang anunsyo. Wala pong power. Diyan ho, ulitin ko naman dahil yan sa maintenance activities, ano? Diyan ho sa may Sasmuan, Pampanga, lahat po ng barangay na sineserbisyohan ng Pelco 2. Expect na po na walang kuryente bukas, araw ho ng Biyernes, November 29, alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. O yung next naman, ito ho, ganun din ho ang magiging sitwasyon dyan sa mga barangay sa bayan ng Lubao, Pampanga na sineserbisyohan din po ng Pelco 2, alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Alam mo naman pong kuryente. Ay, Diyos ko, kalisangan. Yan po ay dahil sa maintenance activities ng Pelco 2. Opo, maghapon ho yan. Para ho doon sa ating mga kababayan, dyan ho sa ikalawang distrito, ha? Dyan ho sa Lubao. At dyan sa Sasmuan, maghapon ho, walang kuryente bukas alas 6 ng umaga, 6 a.m. to 6 p.m. Ganyan din ho sa Guagua, Pampanga. Walang mangat mula ring mall kanini. Ang sabagay, may pasok pa yung mga bata. O, pwede. Paano? Lahat ho ng barangay na sineserbisyohan din ng Pelco 2 dyan ho sa Guagua, Pampanga, wala hong kuryente bukas, ha? Paring Cresty. O, Paring Cresty, Manal Beca. Pelco 2 kayo. Ayan, Paring Cresty, ha? Wala hong kuryente sa inyo bukas. Pakitandaan, alang power. Yan ho, announcement, ha? Mula ho sa Pelco 2. Dahil na rin dyan sa gagawin nilang maintenance activities dyan ho sa lahat ng barangay sa Guagua, Pampanga na sineserbisyohan ho ng kanilang kooperatiba, Pelco 2. Bakanyan mo naman po keng Balening, Bacolod, alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Kasama rin ho doon sa maapektuhan ng power interruption bukas ho yan. Lahat po ng barangay sa Bacolor, Pampanga, maliban na lamang sa Maliwalu at sa Kalibutbut. Opo, dahil itong Kalibutbut, easy na to eh. Angeles Electric na ho yung ilang bahagi ng Kalibutbut. Ha? Florida Blanca, Pampanga, apektado rin ho ng scheduled power interruption. Ito hong sa Barangay Gutad, alas 6 din ho ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Dahil din sa maintenance work ng Pelco 2. Ganyan din ho sa Barangay Anon. At dyan naman sa Santa Rita, Karakalpalan eh. Barangay San Vicente, San Jose, San Juan at San Isidro. Wala rin pong power. Walang kuryente bukas alas 6 po ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Opo, gawa ho nitong maintenance activities ng Pelco 2. Saan pa? Diyan ho sa Barangay Bekuran, Santa Rita, Pampanga. Ganun din, apektado rin ho siya ng power interruption bukas, November 29, Friday, 6 a.m. to 6 p.m. Maliban na lamang sa Razon hanggang Dila-Dila, hindi po yan maapektuhan. Swerte. At dyan ho sa Santa Rita, Barangay San Basilio, Santa Monica, San Agustin at San Matias, affected din ho kayo ng power interruption bukas, November 29, araw ho ng Biyernes, 6 a.m. to 6 p.m. due to the maintenance activities of Pelco 2. Ito, Barangay Santa Lucia, Resettlement Phase 1, dyan sa Magalang. Yan Magalang, Pampanga, Barangay Santa Lucia,
Phase 1 ng resettlement, Block AP, AQ, AR, AU, AV, AW, and BA to BD, and BH to BZ, 9:30 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Wala ring kuryente dyan sa Barangay Santa Lucia, Magalang, Pampanga. Bukas o araw ng Biyernes, November 29, dahil naman sa clearing of lines at ROW na gagawin ho ng PELCO 2. Yan ho mga kabalen, ang scheduled power interruption na ibinahagi ko po sa inyo mula po dito sa page ng CLTV 36 News at doon ho sa mga nakamiss ng ating announcement ay pwede naman ho ninyong balikan yan, silipin upang sa gayon maging updated ho kayo. At lagi lamang araw-araw ho ito, araw-araw ho kaming magbabanggit itong mga power interruption schedule dito ho sa Pampanga. Para ho sabay pare-parehas tayong may gabay at ano nga ba yung dapat ho nating ano ba yung dapat nating paghandaan. Ito ho yung mga impormasyon na gaya nga na binabanggit ko mapakikinabangan. Ayan. Puntahan naman natin ito. Makibalita tayo, naggagandahan, talagang naggagandahan. Ito pong pagrampa naman ng mga mutya ning Kapampangan candidates. Ayan. Opo, kahapon, ipinamalas ho nitong mga kandidata ng MNK Mutyaning Kapampangan 2024 ang kanila pong galing at tikas sa pagrampa. Suot po ang mga local costume na nagsisimbolo ng kultura ng kanilang mga bayan na rinerepresenta sa kompetisyon. Ito ho, ayan, silipin ho natin, panoorin natin. Ito ho, si Miss Magalang, si Miss Apalit. Ayan, Mutyaning Apalit, mga kabalen. Apong Iro po yung kanyang costume. Ito ay supposed ay Florida Blanca, Bulaklak O, di ba? Ito po, Lubao, Mexico. Siguro guagua to. Correct me if I'm wrong. Pero may gitara So itong Tamales Bacolor. Pagbaliak. San Fernando kasi parol. Tama ba? Ganun ba yan? Basantol. Ito malinaw, di ba? Ito San Fernando. Mali naman ho ako. Sorry. Oo. Mamaya tatanong natin kay Iliana yan dahil siya ang nag-cover. Abangan ho ninyo sa POV. Oo, tatanungin natin si Liana, ayan. Kung sino-sino itong kanya nga natitipuhan din, At kanino siya na-stun. Kagaganda lahat, At lalong-lalo na yung mga costume, Talaga pong pinag-isipan. Incandaba. Babalakat. Balakat Tree. Santa Rita. Santa Ana, Sasmuan, San Luis, Santo Tomas. Di ba? Mga kabalan, ako po ay magpapaalam na sa telebisyon para magbigay daan sa ilang palaala at ito ho, yung susunod na programa dito ho sa ating sa ating telebisyon Bitag Ben Tulfo. Pero ito po tuloy-tuloy ho ang ating pag-stream ng mga balita at impormasyon dito po sa CLTV 36 news stream. Ipi-play ko itong ilan sa mga doon sa mga na-miss natin wala na tuloy ako. Ito. Yan, nandito ako. Yan, I'm back mga kabalen. Ito po.
Opo, tuloy-tuloy ho ang aking pagpiplay ng mga iba't ibang balita at impormasyon para ho sa inyo at syempre tuloy-tuloy ho ang ating pagbubuntay sa iba't ibang mga kaganapan pa dito sa ating bansa, hindi lamang sa lalawigang Pampanga at rehiyong gitnang Luzon dahil marami hong mga national issues na kailangan din ho nating malaman lalo't nalalapit ang halalan. Gaya na lamang ho itong bangayan ng dating Unity Team. Gusto ko ang malaman, kumusta na ho yung mga Unity Team followers, members dyan, ano ho ang reaksyon ninyo dito sa tumitinding girian ng dalawang pinakamatataas na lider ng ating bansa? Presidente Ferdinand Marcos at Vice President Sara Duterte. Ito hong simbahang katolika, yung Archbishop of Manila, hiningi na ho yung dasal na ipanalangin ho yung ating mga kababayan. Ayan. Dahil nga dito sa mga nangyayaring hidwaan. Ito, ipa-flash ko yung mensahe. Basahin ko po yung statement ni Cardinal Advincula ng Archbishop of Manila. Kaugnay ho nitong hinihingi nga nilang panalangin para ho sa ating bansa. Dear people of God, peace of the Lord. Of late, events in our country have been disconcerting. Ko lang yung bed. Many of our people are still reeling from the effects of the onslaught of recent typhoons. The brewing political storm that our political leaders are facing has drained their energy to serve those in most need and the neglected. I humbly exhort you all to pray for them that they may receive the grace to exercise statesmanship in most trying times so that sobriety may prevail in our land and that political issues and personal interests may not divide the nation. It is our prayer that they may have the humility to listen to each other with respect and act together for the sake of the country. I also ask all the leaders of goodwill from different sectors of our society to do what they can to prevent the escalation of political and personal conflicts. Let us pray for forgiveness and reconciliation, never doubting God's grace and love for His people. In Jesus, the Good Shepherd, I entrust you all who are called to serve the common good. May Almighty God bless our beloved country. Jose F. Cardinal Advincula, Archbishop of Manila. Yan ho mga kabalen, ang kanyang pahayag. Kaugnay ho nitong mainit na bangayan. Ito pong palitan ng tirada. Actually, ito pong umabot na sa pagbabanta sa buhay po ng Pangulo. Ito hong mga pahayag ni Vice President Sara Duterte. At sumagot naman na si PBBM. Sabi niya, hindi niya papalagaan ito pong mga ganitong banat ho ng Vice Presidente. Sa puntong ito, bigyang daan muna natin ang ilang mga balita pa sa Facebook page ng CLTV 36. At ako'y magpapaalam muna. Papatayin ko lang yung aking video, mga news streamer. Pero tuloy ho ang ating chat at tayo mag-update sa isa't isa ukol sa iba't ibang pangyayari ho sa ating bayan. Maraming salamat sa pagtutok sa news stream. Tutok lamang ho kayo, tuloy-tuloy ho ang ating pagbabalita. Chat ho tayo dito sa ating comment section.
Ikaw ba ay isang estudyante na naghahanap ng mobile device for your online classes? O di kaya na may isang working individual Ikaw ba ay isang estudyante na naghahanap ng mobile device for your online classes? O di kaya na may isang working individual na gumagamit ng phone pagsagot sa emails? Hanap mo ba ay gadget na perfect din for your everyday usage at maging sa gaming? Vivo has various units na pwede mong ma-avail to match your energy and power. Meron tayong mga V40 series like V40 Lite variant and then V45G. So kung more on photography, yan gaming, so saktong-sakto yung budget na meron tayong this coming December. Good news naman ma'am, kung si client is more on camera and overall yung hinahanap niya sa isang phone. So we suggest na pwede niyang ma-avail yung V40 Lite natin which is bagong release lang po. Na-release lang siya noong November 1. So meron po siyang price na nag-start ng 13,999, 15,999 and 18,999. Pero ma'am si Vivo, meron naman po tayong mga affordable na phone na ino-offer which is 4,399 yung pinaka-lowest price natin. So swak na yun sa budget. Kahit sa ilang Vivo users, approve ang performance ng kanilang mobile devices. Ay smooth po yung ano niya pag ginagamit mo siya. Tapos yung camera niya okay din siya pag zino-zoom mo. Hindi siya blurry. Yung kasi iba blurry siya. Ito malinaw siya. Kumpara mo sa ibang branch, medyo hindi siya malinaw. Pero siya kahit i-zoom mo siya, malinaw na malinaw pa rin siya. Though older models na po yun, maayos po siya. Natutulungan po ako sa pag-send ng mga modules, especially nung nung nagkaroon po ng COVID, yung pandemic. Nakakatulong rin po siya. And yung storage niya po nun, nasa 32 gigs. So talagang madami rin po nun malalagay ko doon. And nada-download. Ano na rin po, gaming, I'd say maayos rin po. Kasi yung mga games po nun, magaganda rin. Tsaka yung quality, maayos rin po nun siya. Tsaka rin po yung ano niya po, response time. Mabilis rin po. Aabot na sa 500 million ang active users ng Vivo products sa buong mundo. At sa darating na December 15, panibagong products na naman ang ilulunsad ng Vivo para sa lahat. Ito ay ang Vivo X200 series. Meron tayong 200 megapixel size EPO telephoto camera. So yun yung mga kahit dun sa 100 times pagka zoom mo siya, so mas detailed pa rin sa once na kinaptured mo yung photo. Vivo pa, this December 15, meron po tayong bagong ila-launch na unit which is X200. So first, X-series natin na i-release na gumagamit ng telephoto lens. So swak yun sa mga gustong mag-avail ng more on camera features po. At dahil tuwing Burr months ay panahon ng bonuses and incentives, mayroon ding exciting deals and promos ang Vivo para sa publiko na extended pa until next year. Simula November 15 hanggang January 15, 2025, may handog silang exciting prizes para Merry ang Christmas. Mag-avail lang ng any Vivo smartphone, i-scan ang QR code at maaari ng manalo ng iba't ibang papremyo. Kasama sa mga pamasko ng Vivo ay ang smartwatch, earbuds, Bluetooth speakers at ang grand raffle prize, ang X200 series. Liana Canilao, CLTV 36 News.
Ikinasa ng City of San Fernando City Public Employment Office o CPESO ang kanilang kauna-unahang Social Protection and Development Forum handog pasasalamat na ginanap sa Heroes Hall nitong Martes, November 26. Layunin nitong kilalanin ang ambag ng mga employers at iba pang mga ahensyang tumutulong sa pagpapalakas ng employment force sa syudad at sa pagbibigay hanap buhay sa mga Fernandino. Dog pasasalamat sa mga kaagapay natin within the entire year of the function ng ating CPESO. Kabilang ito sa mga advokasya ni CSFP Mayor Vilma Caluwag na magkaroon ng socially developed and inclusive community. And isa sa development natin, hindi mawawala ang employment. So, kapag pinakita kasi natin sa ating mga partners that we value and appreciate yung kanilang participation, nagkakaroon tayo ng more coordination and the more parang passion and advocacy for every Fernandino to land a job. Ang aktibidad ay dinaluhan ng ilang mga paaralan na may inaalok na trainings para sa TESDA accreditation, private sectors at iba pang ahensya ng gobyerno gaya ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon sa Provincial Director ng ahensya na si Maylene Gozun, mahalaga ang ganitong mga pagkilala sa usapin ng partnership at collaboration ng public at private sector. Nagiging mas matugumbay rin daw ang resulta ng mga government programs. Pag strong ang partnership natin sa mga establishments, sa mga private sector, sa mga kumpanya, ay napapagandang lalo ang labor compliance. No? So, pag magandang labor compliance, masaya ang mga workers. No? Dagdag pa niya, itinuturing ang human resource bilang pinakamahalagang yaman ng anumang bansa. Kaya naman, mahalaga raw ang mga katuwang gaya ng peso para mas mapabuti ang kalagayan ng mga manggagawa sa Pilipinas. Habang ang DOLE naman ang nagpapaigting ng kanilang welfare at protection. Samantala, nagpasalamat naman si CPESO Acting Manager Mary Ann Biliwang kay Mayor Vilma Caluwag dahil sa pagtatalaga nito sa CPESO bilang isang ganap na departamento. Target raw ng CPESO na matulungan ang kahit isa sa miyembro ng bawat pamilyang Fernandino na mayroong mismatch occupation o mga individual na mayroong trabaho ngunit hindi ito akma sa kanilang kasanayan, edukasyon o karanasan. Hangad raw nila na mabigyan ng oportunidad ang mga ito na magkaroon ng tamang trabaho na mas angkop sa kanilang mga kasanayan at kwalifikasyon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Ang gusto ko lang tanungin, bakit merong ganito karaming napapatay? Do you have police visibility in those areas? Bakit marami napapatay na ganito? Ito ang diretsahang tinanong ng House Quad Committee kay Police Regional Office 3 Director Brigadier General Rodrigo Maranan kaugnay ng serya ng pagpatay sa ilang lokal na opisyal sa Pampanga. Isinalang sa Quadcom ang usapin nitong Martes, November 26 na dinaluhan ng ilang opisyal ng lokal na pamahalaan gaya ni na San Fernando Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor BJ Lagman, Arayat Mayor Madet Alejandrino at ang kapulisan. Present din ang mga kaanak ng mga barangay captain na pinaslang na sina Alvin Mendoza ng Alasas, Jesus Liang ng Santo Rosario at Matt Ryan de la Cruz ng San Pedro Cutud. Tinalakay naman sa executive session ang mga kaso ni na dating board member at Provincial Legal Officer Attorney Jerome Tubig, dating kapitan ng Barangay Lakyus Arayat na si Norberto Lumbang at Arayat Councilor Federico Hipolito. Ayon kay Representative Bienvenido Abante, Chair ng House Committee on Human Rights, higit na nakababahala ang mga kaso dahil opisyal pa ng gobyerno ang mga biktima at wala pang nahuhuli ni isa ang mga pulis sa mga suspect. I would like to find out from the police. Kayong accountable dito eh. Kayong accountable dito. So what have you done? Saan ang police visibility? Sagot naman ni Maranan. My answer, sir, is it is happening because, number one, there is some sort of culture of violence in a particular area wherein people tend to take the law into their hands.
Dagdag pa ng opisyal ng kapulisan sa rehiyon, iba-iba ang motibo sa mga nangyayaring krimen batay sa kanilang investigasyon. Ang isa ay because of work-related. Yung isang barangay captain, si Kapitan Liang, as he performs his mandate as a barangay captain, of course, may nasasagasaan po. At one good thing is our policemen are really doing its best to give justice to the family and the victim. That's why we have identified the suspect, we have filed the case, and we are now in the process of hunting the perpetrators and identifying the masterminds. Pinuri naman ni Abante ang ginagawang hakbang ng kapulisan, ngunit binigyang diin nito na may kakulangan ng PNP sa nangyayari. It's good that you're doing something for the victims. Yes, sir. But what I'm saying now is why were you not able to prevent the killings? I'm not referring to what you're doing now to the victims, helping them. But preventing the killings is more important than actually helping the victims. Because that is the duty of the Philippine National Police, to prevent the killings being done right now. Mahigit isang buwan pa lamang sa katungkulan si Maranan sa PRO3 at wala pa sa kanyang jurisdiksyon ng mga nangyaring krimen. Dahil dito, iniimbitahan din ng komite sa susunod na pagdinig ang mga dating opisyal ng PNP sa rehiyon at lalawigan. Kasama si Liana Canilaw, Isel Fernando, CLTV 36 News. Inilunsad ng Bureau of Immigration Clark International Airport o CRK ang kanilang bagong forensic document laboratory nitong Miyerkules, November 27 bilang tugon sa pagpapaigting ng national security ng bansa. Gamit ang makabago at advanced na teknolohiya na kung tawagin ay Video Spectral Comparator, mas mapapadali ng madetect ang mga peking dokumento tulad ng mga pasaporte, visa at iba pa. Ilan lamang sa mga feature ng Forensic Document Laboratory ang pag-aanalisa ng watermarks, automatic na pagsascan ng mga microprints at iba pang mga security features ng isang dokumento. Gamit ang naturang aparato na inilunsad ng Bureau of Immigration dito sa CRK, ang mga pasaporte at iba pang travel documents na kagaya nito ay dadaan sa proseso ng detection, assessment at confirmation upang matiyak kung tunay nga ba ang mga ito. Sa anti-fraud section ng Bureau of Immigration, babagsak ang lahat ng kaduda-dudang dokumento na mahaharang ng mga immigration personnel upang isailalim sa Forensic Document Laboratory. Ayon sa acting chief nito na si Marivic Beltrano, mga krimeng kagaya ng human trafficking, identity theft, at terorismo ang magagawa nilang pigilan sa CRK gamit ang bagong aparato. We do the document examination of all the question document referrals. That includes the passports, the identification, the residence permit, the identification cards, and other travel documents. We can protect all the travel document issued by the all concerned agencies, especially those security documents issued by the Bureau of Immigration. Nagmula ang Forensic Document Laboratory sa gobyerno ng Australia na sila ring nagbigay ng specialized training sa mga personnel ng kawanihan para sa pag-ooperate nito. Ayon kay Beltrano, ito na ang ika-6 na Document Examination Laboratory na matatagpuan sa buong bansa, kasunod ng nasa punong tanggapan ng kawanihan sa Intramuros, Manila, pati na rin sa iba pang mga paliparan tulad ng Ninoy Aquino International Airport Terminals 1 and 3 at sa mga international airport ng Mactan at Davao. Lizen Morten, CLTV 36 News. Makikita sa POV ng netizen na si Anthony Intal ang usok na lumalabas mula sa isang pagawaan ng bakal sa San Simon, Pampanga. Sa kanyang Facebook post, isinaad niya ang pagkadismaya dahil wala na ang payapa at sariwang lugar na kanyang kinagisnan. Ayon pa kay Intal, hindi na raw sila makahinga ng maayos. Dahil dito tinungo ng CLTV 36 isang barangay de La Paz sa nasabing bayan upang kumpirmahan ang POV ni Intal at ng iba pang mga residente.
kakambal na ng usok na lumalabas sa factoring ito ang mabahong amoy na nakakaapekto sa mga komunidad dito sa Barangay de la Paz. Matagal na panahon nang tinitiis ng mga residente rito ang sitwasyon. Pag umuusok, amoy kuan ba, mga bakal ganon. Parang pabrika ng mga kasirola ba yan o ano. Sa amin pabanda yung usok dito eh. Kaya ano, yun din daw mga taga-sepo doon no. Nagre-reklamo din. Maano din daw maamoy. Lalo na pag umulan, hindi ka talagang sasakit yung ulo mo, mabahon talaga. Yung ma-explain ng mabuti kung ano yung amoy. Kami nga naka-face mask na, doble na yung face mask. Ayon pa kay De La Paz Barangay Captain Ramil Mangay, nakakaapekto na sa kalusugan lalo na ng mga bata ang mabahong amoy. Ano pa kaya yung mga bata o yung mga senior na talagang malapit ng tamaan ng mga sakit pagka ganun naamoy nila. So meron na rin kami mga kaso na na-hospital sila no, dahil nga doon sa usok na naamoy nila. Binisita na ng mga opisyal ng Barangay at Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ang nasabing pabrika na sakop ng Barangay San Pablo Libutad. Nakipag-usap din kami doon sa sekretary nila and then nag-set nga kami ng meeting together with Mr. Marvin Miranda ng MENRO natin no, na yun nga, nangako sila na aayusin nila kasi sinabi namin na talagang maraming nagre-reklamo doon sa factory nila. Inirekomenda rin nila na ayusin ng pabrika ang kanilang pollution control device. Sinasabi nila na meron daw silang mga smoke collector, pero sa tingin ko hindi kayang i-absorb ng smoke collector nila yung usok na nanggagaling sa factory nila kaya lumalabas sa warehouse. Sinisikap ang kunan ng panig ng CLTV 36 sa pabrika tinutukay ni Kapitan Mangay at ng mga residente. Bukas ang aming istasyon para sa kanilang pahayag. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Bahagyang tumaas ang satisfaction at trust ratings ni President Ferdinand Marcos Jr. ngayong buwan ng Nobyembre, batay sa survey ng Tangere. Sa resulta ng survey na inilabas Martes, November 26, makikita na 47.3% ang satisfaction rating ni Pangulong Marcos, mas mataas mula sa dating 46.9% noong Oktubre. Tumaas din ang kanyang trust rating sa 59.6% mula 59.3%. Ayon sa survey firm, kabilang sa mga bilib sa Pangulo ay ang mga respondent mula sa North Luzon, Central Luzon at kabataang edad 18 hanggang 45. Gayunpaman, nananatiling mataas ang kanyang dissatisfaction and distrust rating sa Davao at Northern Mindanao, lalo na sa mga may edad 51 pataas. Bumaba naman ang satisfaction rating ni Vice President Sara Duterte sa 47.5% mula 48%. Nagkaroon din ng pagbaba sa kanyang trust rating na nasa 55.5% na lamang mula sa dating 56%. Tumaas din ang kanyang dissatisfaction rating sa 36.5% mula 35.9% at distrust rating sa 26.5% mula sa dating 25%. Sa kabila nito, malaking porsyento ng trust and satisfaction rating ni Duterte ay galing umano sa Mindanao, habang malaki naman ang naging ambag ng Central, Northern, Southern Luzon at Bicol sa pagtaas ng kanyang dissatisfaction and trust ratings. Batay pa rin sa resulta ng survey, si Senate President Chis Escudero ang nangunguna at may pinakamataas na rating sa mga opisyal ng gobyerno na nasa 52.5%, habang umabot naman sa 61.3% ang kanyang trust rating. Nakuha rin ni Escudero ang pinakamababang antas ng dissatisfaction and distrust rating sa lahat ng rehiyon sa bansa. Bahagyaring tumaas ang satisfaction rating ni House Speaker Martin Romualdez sa 47.3% mula sa dating 46.8%. Gayon din ang kanyang trust rating na ngayon ay nasa 57.4% mula sa dating 57%.
habang si Chief Justice Alexander Desmundo ang may pinakamababang rating, lalo na sa mga respondents mula Socioeconomic Classes D&E dahil sa mababang kaalaman nito sa kanyang mga gawain ayon sa polling agency. Ang Tangere ay isang survey firm na may kasanayan sa technology-driven data collection. Miyembro din ito ng Marketing and Opinion Research Society of the Philippines at iba pang mga pangunahing samahan sa industriya. Isinagawa nila ang survey mula November 19 hanggang 22 at nasa 2,000 katao ang lumahok dito gamit ang mobile-based application na may margin of error na positive-negative 2.2% at may 95% confidence level. Kasama si Karen Maurelio, Acel Fernando, CLTV 36 News. Miyerkules, November 27, merapat yaing patenakan 2024 King Robinson Star Mills, Pampanga. Metong yay ni karamikara kala aktibidad para hing kapag masusya ng Sinukuan Festival 2024. Kinat mo yung venue pa uli dareng estudyante, ang pong kaya nakang Kapampangan na may Quebec in ligligan, ang may nibat kareng miyay aliwang eskwela, alimuking Pampanga, nun e pati kareng aliwang probinsya, king Central Luzon. Muli sabi ng patenakan, Crispy, nung ka rin, dakalaya babalo rin kay katamong kainakan, lalo na kayong history ng Pampanga. Bistaman makatranslate lahi English rin kutong, kailangan dang sagot ng participants king amanong siswan. Ing aktibidad, kanu kabudligligan. Paralan niya mo naman kano iti, mangpasik na nga ing belwan da rin kayanakan, karisking pamanyalitang Kapampangan. Ing kay katamong amana, dapat tayong ipamana. Yan mo rin, kay katamong gagawan, dito po ng tala rin kayo nakalarin. At luya kategory ing patenakan, ating elementary level, junior high school level, at senior high school level. Para king elementary level, makasentruya king history, culture and heritage on Pampanga, tingkot nga kailangan dang sagutan. Philippine history naman ing para ka ring junior high school. Kabang Philippine Revolution naman ing topic da ring senior high school. Agpangkang Luis Lumanog, ing Regional Education Program Supervisor for Araling Panlipunan ning Department of Education o DepEd Region 3, maragulyang parasan ing ligligan, uling magsilbiyang dala nini, mang manatili ang mabye ing kasalaysayan ng pongkultura ning pakamalan damang probinsya lakwas na karing Kapampangan learners. Maging contextualize po in karela nga babalo ne nunung no ka rin bukod king tuturuta mo na atyo king kakatamong curriculum king DepEd mas midadagdagan na po kay baluan king kakatamong kulturang Kapampangan. Samantala, para kareng aliwang kayanakan na may kapakyabe at bisang sumubok king patenakan king tutuking banwa, malugod dala kanong tanggapan deti. Amuyutan tala po rin hanggang miyayaliwang eskwela, schools division offices, Kapampangan para makapakyabe kining patenakan. Menu lilang sinukwan medals rank participants, sinukwan trophy naman para king karelang school, certificates, at cash prize ring menyambot king ligligan ning Kabiasnan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Maya pagkat panapon kabalan magingay! Ladies and gentlemen, welcome to the most prestigious event in the region. This is Mutianing Kapampangan 2024, the pre-pageant. To formally welcome you all in our today's pre-pageant, let's give a warm and big round of applause to board member Olga Frances Dizon.
Distinguished guests, judges, contestants, and everyone gathered here today. Good afternoon. It is an honor and privilege to stand before you to celebrate the beauty and pride of Kapampangan culture, especially through one of its most vivid expressions, our local costumes. It gives me great pleasure to extend to you all a very warm welcome on behalf of our beloved Governor Dennis G. Pineda and Vice Governor Lilia Nanay Baby Pineda. As we gather here today for the Mutyaning Kapampangan Tourism Costume Competition, we are not only celebrating the grace and poise of our contestants, but we are also honoring the rich, colorful heritage of the Kapampangan people. This event is an opportunity for us to showcase the traditions, artistry, and craftsmanship that have been passed down through generations. Through these costumes, we tell the stories of our ancestors, of our customs, history, livelihood, and of our deep connection to our land. Today, as we see these beautiful costumes on stage, we are not just admiring the aesthetics. We are witnessing the strength of Kapampangan identity and artistry. Let us continue to honor, celebrate, and preserve the beauty of Kapampangan traditions so that future generations will know and appreciate the richness of our culture. Thank you to everyone who continues to support this annual Mutyaning Kapampangan, and to all the contestants who have made today's competition a true celebration of Kapampangan pride. As Vice Chairman of this event, I invite you all to enjoy the rest of the afternoon and be one with us in celebrating our province founding anniversary through the Mutyaning Kapampangan 2024. Dakal pong salamat. Masibayo, dakal pong salamat, Board Member Fritzy Dizon. Palakpakan naman po natin muli. Ladies and gentlemen, let's now meet our distinguished panel of judges for this year's Mutyaning Kapampangan 2024 pre-pageant. Our first judge is a mother, an entrepreneur, an artist, a visionary with wondrous and dynamic imagination, and an advocate of quality education for children with special needs. She is Binibining Aurora 2024. Ladies and gentlemen, Miss Riza Policarpio. Judge number 2 is a highly celebrated and multi-awarded designer, renowned for his extraordinary talent in creating stunning national costumes, including Binibining Pilipinas, Mutyanang Pilipinas, Miss World, Miss Globe, among others. Ladies and gentlemen, put your hands together for Mr. Rich Sabiñan. Ladies and gentlemen, completing our panel of the Board of Judges is Binibining Pilipinas 2010 second runner-up, Miss World Philippines First Princess, former Mutyaning Kapampangan title holder, a news personality, and the director of Clark Development Corporation. Ladies and gentlemen, Miss Nicolette Hensong.
Once again, palakpakan naman po natin the panel of the Board of Judges. We would like to acknowledge the presence of second runner-up Miss World, Miss Universal Woman 2024, representing the Philippines, Miss Sofia Blanca Santos. We would like to acknowledge the Honorable Mayor of Sasmuan, Honorable Catalina Cabrera. Palakpakan tayo po. At this point, in order to identify the winner for today's local costume show, each costume will be judged based on the following criteria: creativity, 5%; relevance and representation, 5%; wearability, 5%, for a total of 15%. And aside from these criteria, our Mutyaning Kapampangan 2024 committee has given our candidates and their chosen designers some guidelines in crafting their costumes. First, the costume must best represent the heritage, livelihood, culture, and the arts of their respective municipality and city. It must be wearable and should not exceed 3 feet height and 3 feet width of the back of the dress, and 15 inches height of the headdress. The back dress and the headdress, though, are optional. Secondly, costume with wheels is not allowed, and no backup dancers or assistants are allowed to accompany our candidates during the onstage presentation. The committee reserves the right to deduct 7 points from the total score once any of these regulations are violated. Kabalen, are you ready? Mas malakas na hiyawan! We would like to acknowledge first the presence of the Mutyaning Kapampangan 2023, Miss Salma Emma. Kabalen, I think our 22 outstanding ladies are ready. Let's fire up the stage, for this is the Mutyaning Kapampangan 2024 Local Costume Show! Angeles City. Tigtigan, Terakan, Kingdalan. Beep, beep, beep. All roads lead to Angeles City as the much anticipated annual Grand Street festivities of food, music, and of course, beer kickoff. Held every last Friday and Saturday of October, the Tigtigan Terakan Kingdalan, or TTKD, echoes the resiliency of Angeleños following the devastation brought about by the eruption of Mount Pinatubo in 1991. Playful,
vibrant and colorful. This wearable work of art invites everyone to come along to the merrymaking that Tiktikan Terakan King Dalan brings about. Designer Santino Rivera. A palette. Libad, the annual 3-day fiesta celebration in Apalit, held every June 28, 29, and 30, is considered as the most widely recognized and grandest fiesta in Pampanga. Spanish friars later Christianized the tradition by introducing Saint Peter or Apong Iru, whose feast day coincides with the timing of the ancient holidays. This costume depicts Goddess of River of the ancient time and highlights transitions of today's Apong Iru Libad Festival along Pampanga River, wherein a miraculous image of Saint Peter or Apong Iru is seen on a beautiful pagoda, joined by thousands of devotees chanting religious songs and hymns in their decorated bangkas. It has been a piece of the town's way of life and custom, a testament of deep devotion and preserved culture and tradition, as it is listed as one of the intangible cultural heritage in the Philippines. Designer Charlotte Rodriguez. Arayat. Mariang Sinukuan. This costume portrayed the legendary figure in Kapampangan folklore, Mariang Sinukuan, a mythical diwata or the fairy figure, represents beauty, strength, and cultural pride of the Arayateños. She is sometimes viewed as the Kapampangan counterpart of Maria Makiling, a well-known figure from Laguna. Maria Sinukuan reside in Mount Arayat, a prominent mountain in Pampanga. According to tales, she protected the Arayateños and blessed them with abundance, particularly in agriculture.
The myth of Maria Sinukuan reflects the town's connection to the environment, spirituality, and cultural identity, and she continues to be celebrated in local festivals, arts, and traditions. Designer Chrysler Sigua Calma. Bacolor. Bacolod. Bacolor is a small town in the Philippines, province of Pampanga, known for its rich history, friendly locals, and delicious food, including tamales, suman, puto seco, pindang damulag, and tocino. This contemporary Filipiniana bakulod costume, which is a Kapampangan word that means high-level rocky place or plateau. The name was Hispanicized to become Bacolor, is embellished with wooden beads and laces, which represent life and growth, and is composed of panig and ratan, which stand for strength and unity. The backdress paint portrays a half-buried church, the San Guillermo Parish Church of Bacolor, as a result of the province lahar overflow during the Mount Pinatubo eruption, as well as the exodus of the people of Bacolor. During this time, people walk barefoot while carrying their goods to safety, while rich and poor people were walking together in unity. Designer Kevin Kayanan. Candaba. Asan Tilapia. This stunning costume captures the vibrant essence of tilapia, or also known as St. Peter's fish, through a dazzling blend of textures and colors. The bodice, adorned with shimmering sequins and beads, reflects the vibrant scales of the tilapia, creating an eye-catching focal point that draws attention and sparkles with every movement. These fins are expertly layered and designed to mimic the natural elegance of a fish underwater. Each bead detail is meticulously placed to resemble the intricate patterns found on a tilapia scales, while also providing texture and depth. Completing the look is a breathtaking headpiece and backdress that features
flowing fins resembling wings, reminiscent of the graceful swim of the tilapia in an underwater paradise. Miraculously, or perhaps by coincidence, the patron saint of Candaba, Saint Andrew the Apostle, is a fisherman and the brother of Saint Peter the Apostle, after whom the fish is named. This connection brings even more blessings to the town and its livelihood. Designer Sai Macapagal. Florida Blanca. Pinukpok. This pinukpok fabric, intricately woven, is a masterpiece crafted by the diligent and passionate hands of Florida Blanca artisans. It embodies the essence of life, faith, culture of the beloved town. The pure white tones and the silken brilliance of silver reflect the unmatched skills of craftsmen who create beauty using humble tools like ladles, strainers, pots, pans, and more. These hardworking individuals, regardless of skin color or social standing, are a testament to the power of dedication and perseverance. Today, the tradition of Pinukpok thrives as a shining emblem of Florida Blanca's culture, paying homage to the tireless farmers, weavers, and artisans who keep their heritage alive. Designer Oplong Paras. Guagua. The soul of Guagua. Dubbed as the soul of Guagua, tradition and culture carved in time. This ensemble brings the spirit of Guagua to life in a visual tapestry of tradition and beauty. Every detail in this costume reflects Guagua's vibrant spirit, from its culinary legacy
to its unwavering faith. It weaves a visual mosaic that celebrates the town's enduring legacy, showcasing the pride and beauty of its people and traditions. Carved wooden patterns and embroidered details adorned the entire costume, imitating the delicate, ornate designs seen on religious altars, statues, and wooden decor created by Guagua's master craftsmen, honoring the legacy of Dukit as a symbol of Pampanga's rich cultural heritage. This is not just a costume, but a tribute to the heart and soul of Guagua. Designer Rambo Alarcon. Lubao. Bangon, babae ning gintong panahon. Behold a masterpiece that radiates strength, grace, and the indomitable spirit of empowered woman. This gown pays tribute to trailblazing leaders of Pampanga, women who have transformed leadership with their resilience and vision. Inspired by the elegance of Mutyaning Kapampangan winners from Lubao, it honors the beauty, determination of Kapampangan women. Each stitch tells the story of the women of Lubao from every walk of life who fearlessly pursue their dreams and aspirations. This is more than a gown. It is a celebration of womanhood, empowerment, and the enduring legacy of leadership and courage. Designer Joseph Manabat. Mabalacat City. In Balacat, a local costume inspired by the balaka tree is a symbol of resilience, beauty, and life. Native to the Philippines and abundant in Mabalacat, the Balacat thrives in even the harshest conditions. Its deep roots and strong branches remain us to stay grounded and resilient in the face of challenges. The local costume's earthy tones represent the tree's natural beauty,
while its enduring presence reflects our own strength and pride as a people. Just as the Balakan provides shades and sustenance, it symbolizes the importance of community and unity. This local costume as a tribute to our heritage, a reminder of a quiet strength and enduring beauty that define us. Designer Carl John Miranda. Macabebe. La Carroza de Santo. This costume emanates from the national dress of our country, which is a Filipiniana, with details about our church that symbolizes our strong faith in God. This gown is made of gold, which signifies the power of religion, and the color of white, which symbolizes purity. Its intricate designs, such as angels, symbolize hope, love, and light, and the birds, which symbolize freedom and dreams. The headpiece is inspired by the altar of our town's patron saint, San Nicolas de Tolentino, which symbolizes our faith and strong belief. The San Nicolas de Tolentino, which stands for the diligent and compassionate santeros in our town. The fact that our town is well known for producing saints is evidence of great devotion that the Macabebe people have for various saints. In the lower part of the costume, we will see the carroza of the saint, signifying devotion as Catholics. The carroza is a decorated structure surrounded by colorful and astonishing flowers, illuminated with warm yellow and white, especially during feasts like the one we're about to celebrate, the Feast of Apong Kulas. This proves that the people of Macabebe have a meaningful devotion and faith to God. Designer Freddy De La Vega and Hans Gilmer Trinidad. Magala! Ing malabatuin ning magalang, Lubenas ing Pasko. This is a masterpiece inspired by the deeply rooted cultural tradition of Magala. It features a laser-cut lace adorned with intricate beads and pearls, symbolizing the elegance and devotion integral to the celebration. To bring the essence of the Lubenas to life, this costume incorporates lights, evoking the radiant paroles,
that illuminate the streets during the procession. This costume design not only highlights the artistry of Magalenyo craftsmanship, but also celebrates Magalan's pride in the annual Christmas tradition, which was recognized with the prestigious Ato Pearl Awards 2024 as the best institutionalized program for culture and the arts. Miss Magalang proudly embodies the municipality's vibrant culture and spirituality, making her representation a tribute to the town's heritage. Every detail of the costume reflects the solemnity, unity, and faith that define Lubenas ng Pasko. Designer Patrick Isorena. Masantol. Balen. In the vibrant coastal town of Masantol, a unique costume was crafted to embody the rich seafood that defines its culture and economy. The flowing fabric shimmered like the ocean waves, adorned with intricate patterns of fish and shells that celebrated the bounty of the sea. At the heart of the costume, a golden emblem of San Miguel Arcangel, the town's beloved patron saint, glimmers, symbolizing the deep-rooted faith and devotion of the town's people. The vibrant colors dance in the sunlight, mirroring the joy and pride of people who cherish their roots. In that moment, the costume became a powerful reminder of their connection to the sea, their faith, and their enduring strength. Designer Devi Mark.
Mexico. Gintong Pupol. This costume is a tribute to our town's most cherished treasures and identity, embodying what Mexico is best known for. It stands as one of the province's largest rice producers and proudly remains a leading producer of corn in the Philippines. One of the town's iconic contributions to Filipino culture is the renowned San Nicolas cookies. Believed to have healing powers in the past, these delicacies gained international recognition, appreciating the efforts of food historian Lilian Lising Borromeo, who showcased their significant and unique story. The carabao featured in her costume symbolizes the resilience, hard work, and the strength of local farmers who tirelessly provide for their families. The wooden beads symbolize the Mexicanos' unwavering love, unity, commitment, and dedication, embodying the spirit that makes Mexico a beautiful paradise and a source of pride for its people. Designer Roel Panlilio. Minalin. Gracia Ninda Numan. The gift of our waters in the aquaculture industry, Minalin has emerged as the country's leading tilapia producer. A popular and affordable food to our Cabalens, tilapia is a resilient fish that thrives and adapts to worse and wide-range conditions. Thriving in Minalin's brackish waters, tilapia's beautiful ombre scales give it its uniqueness and identity. Muddish water may hide its scales' luster, but they will eventually glitter and shine once light touched its scales. Like the tilapia, Minaleños are truly resilient people who overcome challenges or tragedies, whatever comes their way, and emerge triumphant. Designer Ryan Manansala. Porak. Pamana. It embodies the rich legacy of Porak, a town shaped by resilience, innovation, and tradition. It draws inspiration from the Babo robot, a 30-foot mechanical figure
built for the 1996 film Robo Warriors, which was filmed in Porac. After the film, the robot was left as a gift or pamana to the town, becoming a lasting symbol of strength and creativity. The flowing gray fabric represents balas or sand, Porac's natural blessing and source of prosperity. A true pamana that has transformed the town's economy. The metallic details echo the industrial strength of the Babo robot, symbolizing Porac's ability to rise above challenges through innovation and ingenuity. Crowned with an elegant headdress that blends industrial and natural motifs, the costume beautifully portrays the harmony between heritage and progress. It serves as a proud tribute to Porac's unique identity, honoring its pamana, a story of hope, creativity, and determination. Designer Carlo Wendell Gomez. City of San Fernando. Parol, a colorful visual display depicting the Batuin or the star. This costume, named Batuin Fernandino, a star, has always been a beacon of hope, a shining light that guides the way. Like Fernandinos and their world-class lanterns, they serve as an inspiration, hope, and light to many people. This masterpiece is truly a product of creative minds, passionate hearts, and united Fernandinos. Known universally as the Asia's Christmas capital because of its Parul San Fernando, it is just but fitting and just to give a nod of respect to the beloved city, the city of San Fernando. Designer McCoy Elipane.
San Luis. Mayumong Pupul, or Sweet Harvest. It is an epitome of beauty, history, and culture that stood the test of time. Embraced in a silhouette adorned with intricate designs, lies the sticky sweet delight that bibingkang nasi fills the heart. Carried with pristine elegance are accents of palay that served as a cradle of prosperity in the agricultural lands of San Luis. A braggadocio of strength and character is immortalized in an avatar of Carabao's head. Baskets filled with ulang as its striving source of livelihood bestowed by the majestic Pampanga River. Mounted at the heart of the suit is a fruit bat where the town's original name came from, San Nicolas Cabagsak. Paying homage to the history that it played in the sustenance of Luiseños and flood control brought by the germination of seeds from its manure. Completing this masterpiece is a headdress emulating the only church in the Philippines with 3 bell towers, St. Aloysius Gonzaga's Parish Church, articulating the unbreakable faith and resilience of Luiseños. Designer Ryan Espanyol. San Simon. Palbaksan. A perfect marriage of modern while highlighting the beautiful culture of the beloved hometown of Dismutia. Agriculture, industry, and fisheries are some of the income-generating products of San Simon. But beyond its natural splendor, the flow of modernization and innovation have impacted and influenced this Mutias hometown so much. Despite the catastrophic challenges it has faced, the immunization of its people towards cultural breaker is stronger than that of the metal they produced. Proud to say that San Simon is now on its way to becoming first-class municipality. Its perfect picture of modern Kapampangan beauty meets rich culture, a place of unending improvement of tradition. San Simon. Designer Darwin Leonco Reyes.
Sasmuan. Tagak, the great egret that reigns over its bakong malapat. The design of this costume is inspired by the grace and elegance of this magnificent bird, which not only serves as a garland, but also symbolizes deep commitment to environmental protection and the conservation. The costume features flowing white fabrics that mimic the bird's striking plumage, with intricate feather patterns embroidered across the bodice and sleeves. The soft, ethereal materials reflect the purity and tranquility of the wetland ecosystem. A dramatic, sweeping train of fabric extends behind the wearer, symbolizing the bird's powerful wings as it soars above the waters, overseeing the wetland's health. The headdress is a stunning homage to the Tagak's long, graceful neck and sharp, piercing gaze, featuring a crown of delicate white feathers with accents of gold to represent the bird's commanding presence. The Tagak is a symbol of hope, resilience, and the town's ongoing efforts to protect this vital ecosystem for future generations. Designer Ryan Manansala. Santa Ana. Mahigangas, the timeless giants of Santa Ana. In the heart of Santa Ana, Pampanga, towering 10-foot giants that embody the timeless spirit of a community bound by tradition and artistry. The town bursts to life every December with the Mahiganga Festival, an annual cultural celebration showcasing these colossal figures. They are crafted from humble materials like bamboo, tarpaulin, and recycled sacks, standing as momentous resilience and the enduring Kapampangan spirit. The Mahigangas dance through the streets during vibrant processions, their fierce yet comical faces warding off darkness and heralding joy. With every sway and turn, they tell the story of love for culture, strength, and unity, and an unbreakable spirit. The Mahigangas are a living legacy, a celebration of identity, a testament to ingenuity, and symbol of hope. Designer Kevin Pashon Salazar.
Gangas dance through the streets during vibrant processions, their fierce yet comical faces warding off darkness and heralding joy. With every sway and turn, they tell the story of love for culture, strength, and unity, and an unbreakable spirit. The Mahigangas are a living legacy, a celebration of identity, a testament to ingenuity, and symbol of hope. Designer Kevin Pashon Salazar. Santo Tomas. Kabao. This costume is a striking representation of both elegance and solemnity, symbolizing the delicate balance between life and death. The design features an intricately detailed casket-shaped ensemble made from layers of luxurious fabrics such as satin, lace, and tulle. The rich Kapampangan heritage is reflected through subtle embroidery inspired by traditional patterns, showcasing the region's deep connection to art and culture. Delicate roses, symbol of love and remembrance, are scattered across the ensemble, enhancing the ethereal quality of the look. The 7 white birds embodies the creativity and hard work of the 7 barangays in Santo Tomas. This costume serves as a haunting yet graceful design. It captures the essence of Kapampangan artistry, history, and the reverence for life's impermanence. Designer Darwin Leonco Reyes. Santa Rita.
Butil ning kultura, bulaklak ning tradisyon. Pakamala na gintong pale, yampang king lablab kasalpantayanan king palen at tibuan. This piece reflects the long-standing tradition of pounding glutinous rice and turning it into a light pale gold or green delicacy called tuman, and embodies the vibrant festival of celebrating the impossible works of Apong Dita, which is the Pitbigan Festival. She is the patron saint of impossibilities and hopelessness. Roses and bees symbolize the presence of all Riteñans in preserving the legacy and beliefs of their municipality, whereas they always strive for excellence and success. Tuman is a representation of dedication, world-class talent, authentic food, majestic corners, and most importantly, the undying love for arts and culture of the humble municipality of Santa Rita. Designers Kevin Kayanan, Darnell Ocampo Naredo, and Team Santa Rita. And ladies and gentlemen, that concludes the Mutyaning Kapampangan 2024 Local Costume Show! Ladies and gentlemen, Kabalen, we want to hear you cheer! Nasaan ang mga supporters ng Angeles City? Supporters from Apalit! Nasaan ang mga fans ng Arayat? Marinig naman po ng sigawan mula sa Bacolor! Everybody cheer for Candaba! Nasaan ang tiga-suporta mula sa Florida Blanca?
Maghiyawan ang mga tiga-Guagua! Parinig naman ang hiyawan! Lubao! Where are the supporters from Mabalacat City? Maghiyawan mga tiga Macabebe! Maghiyawan mga mula sa Magalang! Nasaan ang supporters mula Masantos? Mag-ingay mula Mexico! Maghiyawan ang tiga Minali! Nasaan po ang supporters ng Pora? Mula naman sa City of San Fernando! Nasaan ang supporters mula sa San Luis? Ipag-cheer nyo ang San Simon! Hiyawan naman mula sa Sasmuan! Mag-ingay ang tiga Santa Ana! Hiyawan mula sa Santa Rita! Nasaan na ang tiga-suporta ng Santo Tomas? One man army, Rambo. Baby walking like Naomi Campbell. Made me wanna risk it all, take a gamble. Little butterfly tattoo on her ankle. It go together with the one on my shoulder. I be like a sailor, swimming in the money. I was broke, won't go back. It's a throwback, but to go in cold beer, baby, hold that. I'm not there yet, but I'm so close. Shine your light on me, I'm low. Feeling around in the dark. I can feel it, I'm so close. I can feel it in my bones and that. Move our bodies as we own the night. I can feel it in my bones and that. Move our bodies as we own the night. I'm so close now, in the room where it happens, in the place where it goes down. We rolling like tumbleweed through a ghost town. Putting out good vibes, cause what goes round comes back round. Where the rap round at, put it on my head. I am trying to get back from the land of the dead. Man, it feels so different here with you.
I can feel it in my bones and that. Move our bodies as we own the night. Maraming salamat to our sponsors. SNS Flowers and Events. SM City Pampanga. And Beauty Derm. Ladies and gentlemen, once again, our candidates of Mutyoning Kapampangan 2024 in their local costume.